Main na nawak na ay dari mo ang kalorin kami nagan daw ang manong kaban mo may makin na ko pulau kita pang Christmas tabueran no tirahin na o kain daw kami na nagtaro at tayo sa sok tarawan daw panahon ka daw na ko mini kaban anda pa rin daw kani may araw chatari piru araw tanaw chatata kain tarawa bayan tarawa yata naraki sinang kan po na irinit kain mayan Korea o mem kade ngay ya to kara iro ko depende utamente te to puro tame ke final year student tumana me boya and final year student no no teta ya ye tinua oportunidad mo kan karangay na ko mi na utay teta yo Umon iya buat depanan karapa-rapa. Ang kakatigaroy na ko yung karapa-rapa na ko yung kain peris na ko. Nakakawa ko. Nami punto ka. Sa nuri, ang menagan pukuratan. Titatar. O apes ito. Sa tayo, nagyan ng punto. O yak ko na ko deman na kay. Ay ko yung kay. Ay ko patiman na. Tauroy dito. Nalo ka teman na kaya po. Ang pasinda ko, ariyata ka. Kaya no ba yung titiya ka, yon kamrapa, may to ka pa uwi, may tutari ka. Anda po to ko na kaya. Yung mga tananuhan, ipundihan ako niyo ba, pinang kakatong ayay, namin po to. Takawuwa, on panaw, ay nanguri. Mga bubusiring kami, kain peris na ko, kakako. O nakatayo sa tarawanaw, bubusi bukiya, kanila. Ay ka, ano na nga rita, ano ko yarili, tuburan tam. Ako katinungan kanil meruro, ito dami yung pun panaw, katikiroin kami, ano na may Christmas, ako nagititik ako, pambasinak, ari ito.